Alagad padago sa pagtanom si Mahalia ni Lada. So, bunga niya, nag-itom. Tapos, bukod sa bunga, yung pag nag-flower na siya, yung flower niya, pagpili ka ito, tapos so, mga bunga nga ni, isi-separate mo talaga, so, Good quality. good quality. Saro yan sa dai nagtaranom sa mga farmer, isili, ta, aram na ninda na, dahil sa uran, maaapektaran talaga. Good morning po. Nandito kami ngayon sa AVM Farm. Okay, yan po yung Family SL. Okay, say hi. Congratulations po kay Mahalia. Okay. Sundan po natin ngayon si Mayor. Nandun siya sa kay Mahalia. Mamaya, may pagkain tayo dyan, oh. Ayan. Okay. Guide tayo, para mas marami. Ayan. Okay. Ayan si Miss Anis Lag. Sa Webis na, sa may extender. Saka ano ngayon, ligaw. Kasi mayor dyan, sa amin ko, sa Disney. Disney ba? Anong mayor nga ka ulit? Mga sa office. Yan na po yan. Po. Ano nga ba? Ano ba? Estudyante pa? Ibig kang estudyante. Mayor ka ba? Diba ka? Si Ma'am Jeff. Ayan, busy-busyhan daw siya. Kaya abo na mag-disturbo mo naman yan. Ayan. Tapos sa pinakamaganda na, ayan. Tingnan mo siya. Galit siya, Kasi nakita niya yung mga kapatid niyang manok. Mahal naman katagan yan. Pag doon kayo na si Kuya Edwin, hindi siya kakainin ka rin. Bakla na pati yun. Saan kayo kami? Ang alin? Yung aso. Sabi ng dyan, oo. Si Angela. Carbon talaga ko na si Angela. Correct din. Nandito kami sa AVM Farm. Magbibigay daw ng award. Marami tayo ngayong mga bisita nandito. Okay, isa na po din si Mayor ng Daraga. And also employee ng from Southern Luzon Technological College Foundation. Ayan po yung mga halaman na ayaw malamok. Tuloy-tuloy mo. Maganda sa may kasaliyo. Hi, Miss Dan. Si Mami G. Yan ang buntis ng bayan. Bayan pati. Nagkatara mo. Okay. Madam. Sue.
Ang linali mo ako. Ngunit pumaldaw sa rupong momentous na occasion sa ABF Agricultural Learning Center. Ngunit pumaldaw, itataumi po ang sa iyang Certificate for Learning for Agriculture, and at the same time, magkakaikot po sa ning MOA signing, and also ito pong official launching kang learning site. Because ay po kita ng ceremonial ribbon cutting po. So, bago po kita magpusin dyan, mapangadi lang po kita, paginginutan kita ni Ma'am Lydia Lozano. Magulang salamat sa aldaw na ini. Sa buhay, ang pinatawag sa pamilya. At sa oportunidad na magkaroon si Aro sa inyong okasyon. At sinhagad ko po kagurangan ang gabay. At pag-anhabay sa buya sa mga planong na maisa sa patuparan niya. Sabangan kami ng pagsaro na magkaroon si sapat na wastong isip at pangangatawan at liyaha kami. Kagabos na tutuyan ilang ma-implementar ni Lugod kasabang ining mga tao niya ang bitin lalo na sa mayor. Nasabangan kami ma-discussati. Iyon niyang pinahagin niya sa iyong pangunan niya. Our Father in heaven, always be your name. Your kingdom come with the one that is Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As was the beginning is now, shall be world without end. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Para po i-acknowledge naman po ang mga bisita, partners ng video, tulad po si Manualia, binibita rin niya. Para po i-acknowledge ang mga Salamat po sa gabos sa nagbibigay sa kami ng aksyon. Umahon po ako sa mayroon po kami. Gabos po ako, supportado po sa farming. Alam ko po na gabos na una ako nga dito sana nagsusuporta sa farming. Pero manyan po, nahiling niyo po na mag-mayor po yaon po para suportahan po ang agrikultura. Madam sa ATI po, salamatan po namin sa pagbibig niyo po. Nauna oportunidad po na sila po sa kuya para ma-develop po ang makapagsauman po sa idea sa ita. At diretso pa rin po ang salamat po. Okay, ang mga bisita po from Southern Luzon, nagpilido po kita para ma-dito. From the Municipal Agriculture Office, Number G, sa Turipa, ayan. At then kami man po sa ATI, ang pinapamayuhan po kami ni Samuel Center Director, Tapos, si Alex Vargas, and Jos Pulido, Milarmino po. Mga taga-barangay po, ayan, mga taga-barangay po. Ayan. And also, of course, siyempre, ang katuyang ang banuan, ang talaga, si Mayor,
Fitness and awarding of certificate for the agriculture of ABM, Agricultural Learning Center, and of course, ang ceremonial ribbon cutting program. So, bago po i-award ang yung certificate na iniyo, gusto nila po kami kawanan ng certificate na informasyon, manunod po sa Learning Center for Agriculture Program ng ECI. So, bali po ining programang iniyo, sa po ining pahagig ng ECI para ma-recognize ang mga farmer na araw ni Mahalya pero mabili na nag-a-adapta po ng mga improved production technology as in willing na i-share sa publiko at sa Indian farm. Kasi magtukdo din sa ibang mga farmers na i-share salong i-adapta naman ang kayang mga ina-adaptability sa iyang farm. So, bali po, iniyo po sa certification program na nag-recognize sa mga farms na nagpa-practice ng production technologies. At the same time po, laro din po ining partikan sa muyang direct extension program na kung sa'yo po paghalit sa iyang pag-atender ng mga training sa ECI, siya po nag-adaptar kasi mga training na ng sa ECI. And of course, bilang learning sa agriculture po, sila po pwedeng maging partner ng ECI sa pag-deliver ng extension services sa isa komunidad pang-daraga. Ayan, at bilang learning sa agriculture po, pwede din na po silang makapag-avail ng iba pang programa, lalo na po ang farm school accreditation ng TESDA, at the same time, ang accreditation din sa Department of Education sa farm commission side. Ano po, so, bilang learning side po, ang primero nilang mandato, yung maging hands-on demonstration area sa mga improved production technology. And after 1 year of operation po, kapag sila aktibo at nakapag-implementar ng mga sa mga function bilang learning site, pwede mo po silang certified GRRI bilang School for Practical Agriculture. So, manuman po sila sa another level na kung saan po mas malawang ang sa ilang magiging function. Ano po? Kung learning site po, ang sa ilang main function is maging production and demonstration area. Kapag SPA na po, pwede na makapag-regular na makapag-conduct regularly na mga training programs na partner ng ECI at ng local government. And of course po, kapag yan na-perform nila, pwede pa silang magpa-credit sa MUYA as extension service provider. Ano po, itong kung learning site po, kung SPA, nagtatawag kami ng assistant sa inda, kami ang babakal ka mga assistants, kapag extension service provider na po, pwede na po sila mag-submit sa mga proposal para sa mga extension training activities and matanggal po kami sa inda din po. Ano po, so mas malawak po, mas empowered sila na makapagtawa ng extension services digit sa komunidad kang barangay nini at sa Banuan at sa Pagtaray na Banuan. Ano po, so yan po ang sambuyang programa na Learning for Agriculture Program. And muna nga daw po, formalmente tataw ang certificate sa EBM, Agricultural Learning Center, sa Agricultural Center Director, si Ma'am Saparo. So, babasahan ko pang citations, Republic of the Philippines, Republic of Agriculture, Agricultural Training Institute, Diliman, Quezon City, Certificate of Learning for Agriculture is awarded to ABM, Agricultural Learning Center, an integrated farm, owned by Ms. Mahalya Lutera Mabini. Dito po sa Puruguan, Budiao, Daraga, Albay. Signed, El Saiparo, Center Director, AKL55, signed, Alfredo S. Aton, Director 4. The certificate is valid until November 18, 2025. So, 5 years po ang validity, kani yung certificate ni Ma'am bilang learning sa pag-ibig. So, magkasa, i-award na po sa yan, and would like to invite the Mayor na i-witness po ang awarding of certificate and for CMA, hindi ba pa pong partner? Pwede mo pong mag-join. Congratulations and we welcome to ATIRTC Family. Thank you po. Sunod na po. Ang isusunod na po, yun po yung pagpirma ng memorandum of agreement. Ano po? Kasi po, bilang learning site, may mga obligasyon po si ma'am. Kasi di ba mabuhay yung obligasyon sa bilang ECI. Ano po? So, mapinang po din, mga
Asa, Mahal, witness of course by our Honorable Mayor. Bago po sila magpirma, basahan ko din po ang mga obligasyones ng Lambang Lados, ano po, hindi sa MOA. So hindi po, between the ETI, represented by Mang El Saparot, as our Center Director, and ABM Agricultural Learning Center, represented by Mahalya Lucera Mabini. Ayan po, babasahan ko po ang sanuyang mga obligasyon. Yun po, obligation of the Learning Natural Agriculture, in this case, ABM Agricultural Learning Center. So for LSA with financial assistance, so kami po ang ETI kapag na-determine namin po na kwalipikado sa financial assistance ang sanuyang partner na LSA, yun po niya ang kanilang mga sasubmit para po mag-avail ng financial assistance. Prepare and submit a development plan immediately after acceptance to become LF. Provide counterpart in the development of the site, in cash, in kind, or both. Implement the physical development plan as approved and complete such on the required time frame. Update the ATI regularly on the status of the implementation of the physical development plan and submit a completion report after. Second is make available per farm and surpass as demonstration area for hands-on learning. Yun na po yung sinasabi ko sa bago ng pinaka-core mandate po ang sa rural agriculture is maging demonstration area. So ito pong sa iyang binigay-buligdiyo, mali-demonstrate niya naman sa mga iba pang farmers na nagbibigay. Then for farming LSA, practice a diversified farming or integrated farming system or specialized farming with sizable volume of production. Kasi po ang agrikultura, ang samuyang pang mandato, mag-produce ng mga crops and animals para sa food production ng satuyang gobyerno. Then, for the processing enterprise, through agri-processing, mapusimang ng mga processing activities hindi, igibuhan niyo po yan. Number 5, orient, provide lecture and field training participants in business groups, scholarship grantees, for issue trainees and other groups arranged by the ATI. So, mas-provide po sa mga orientation, briefing, ano po. Then, attend ATI required capability building intervention. So, ma-attend po sa mga training sa MUYA para po sa padalos na capability building ni Madam. Then, maintain operation records, production of these data, technologies developed or shared. Then, number 8, submit semestral accomplishment report. So, twice a year po, masubmit po si Ma'am yung report sa MUYA. Then, sustain the operation of the learning site for at least 5 years. Ayan po. Then, yung po niya mga obligasyon pa sa mga opisina, conduct ocular inspection of the site. So, natapos na po yan during the field validation. For LSA with financial assistance, kami po ma-assist sa preparation ng development plan. Then, evaluate and approve the learning site development plan, provide assistance in cash or in kind or both. Ano po? So, sabi ko po nga niyo, kapag mag-kwalipikado, ipapacilitate niyo po na matawan sa financial assistance. Then, monitor the actual implementation of the physical development plan. Number 3, arrange with the LS, schedule physical activities to be conducted at the site. So, kami po, kung may mga training po kami sa opisina, na yaon po digdi ang pwedeng maging hands-on kung sa muyang na pinutusok sa opisina, na-coordinate po kami kayo ng Mahalya para po sa pandakay activity na yan. Number 4, pay the cost of data incurred activities. So kami po, kapag may mga activities na nagigibon ni Gio, kabayan naman kami gimamit ang disturbance fee. Ano po, tangali pong masustain ang operation kanina sa iyong learning site. Ang gusto sa pong ipahiling sa publiko, na bago po kaning mga learning site, iba man pong income, kumikita, ano po. So, nagiging siya nakakatabang sa livelihood kang owner and of course, yung mga farmers na nagiging sa iya. Then, document and package the best practice technologies of the LSA. So, kung simang po, may mga practice na ginigibrility, crop production practices, animal production practices,